Unsay gisagol ana? Asin o pepper o ahos bombay. Ilan na ka kilo? Pilada ba? Ilan na ka kilo? Bago. Ha? Mga 1 kilo o tama na. Dinili na pork. Saka ulit dinili na pork. And then carrots. Ilan pa carrots yan? Naka-slice na. And then sayote. Sayote sa fish. Basta naka-slice na din siya.
It's not bad, we're good. That part's up to you. Very nice together. Mayroon kayo sa mga. Nagawa natin is bali yung nagawa natin is 36 na pack na ganito, pero binibenta siya ng 3 for 100. So bali yung magiging kita natin is 1, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So yung magiging kita natin is 1, 2 siya, kasi tatlo sa isang pack 100, so 100 times 12 kasi ito lahat. So yung nagawa natin is 1, 2, pero babawas pa natin yun sa magkano yung nagastos natin. Ayan, mainit na siya. Ilagay na natin yung 5 piraso. Para maliwanag. Ayan. So, magtitikman na natin. Para alam natin na yung binibenta natin ay masarap. Pork, lumpia. Lumpia. Pag naging na siya, parang sunod-sunod na ito na. Balik ka rin mo na. Nagiging brown pala. Ilang yan. Naulang tayo nagkakamali. Hindi tayo perfect. Pag nag-golden brown. Golden brown. Konting luto lang yan kasi yung sa loob ng luto na. Bali yung niluluto na lang natin gusto yung wrapper. Ayan, luto na. Kasi nasulat. Buka unang tay, ano yung problema ko? Bukoy manguha, yan tingnan na natin. Akong gingnan. Importante lang nga. Tingnan eh. Nagahimo ko. Tingnan mo ka ha. Ayun. Yan. Yan yung gidao. Ganit na ketchup parang sana siya natin. Gidao sa ginuha. Paano ko kung ingat, nakakakuha din. Nakakakuha din ako ng karnit. Exercise, kung na ito sa iluya ako, ang itong lima. Balik ko kapagulan. Kaya kan, pagkulat kami nga naam, pagkulat direct. Ano masasabi mo, Madam? Sarap? Sarap nga. 4, 5,